What's up guys? Sigalain natin. Explore natin ang Isabela. So pupunta tayo ngayon sa Tanawan. Tumawini. Ito nagdasal pa mo. Ayan. Ay hindi pala sila. Saan na yan? Transan? Saan mga sursuro? Ayan guys. So update you ulit later. Sige diretso. Tayo. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals that take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. May checkpoint. Kami pala hindi kami makalusot. May checkpoint doon. Nakamotor lang kami. Ayun. Walang lisensya, walang helmet. Dali nagabang.
May check eh, tinay. Nakalawlawag na rin din eh. Lawag yan. Basta, siya mga kabas-basit ka naman eh. Wala. Wala guys. Yung tuta, wala po yung tuta. Napupukaw, nawawala. Sinugot na pala. Sino ka? Wait, teka. Testing mo. Alam mo. Alibo. Hindi mo kanya. Nag-upload na. Vlog. So yun guys. Nanaanap namin yung dog food. Ay, dog food yung aso pala. Yung tuta, walang kakawan. Alam, bakit mo yung tugot yan? Ismagil mo. Wala yung tuta guys. Kaya hinahanap namin yung Egyptian. Sana naman eh. Wala naman na. Lokong jore na. Nakawala guys yung ano. Yung kambing. Alay, yung kambing na dapat ulamin. Eh, nawala. Alam, dyan na. Dyan na pang nga. Ayan po guys. Iiba yung nakain. Ito, kain ka dito. Kain masarap yun. Yung na ka na. Ha? Pakanintex na na eh. Tapos na kakuambe Ay, nga kuan. pakuhan ka sukar. Pinisinang singkilan pa ni mga kuan kalmit asuka. Patay. Made. Pag nangiim kami nila, ay pilit. Uwan, pilit mo yung iwat na. Hindi mo amin. Guys. Pamunti pa check tinubigat to dyan eh. Pet clinic dyan eh ko ah. Sa Delphin. Hi Dolphin. ko lang. Hi ko lang. Hi ko lang. Hi ka naman. Hi vlog. Pamunti pa check tinubigat to. G pet clinic to no. Di bago rang tay. Dolphin. Gatas ka na.